medyo naambon. Grabe, ewan ko dyan. Nasa kalsada na naman tayo ngayon. May pupuntahan lang tayo sa Paranaque ulit every Saturday. Kasi ngayon medyo naambon. Sana hindi tayo abutan ng ulan. Kaya sabi ko alis na ako, mamaya abutan agad ako. Salubungin natin ang ulan. Pero sana wag naman, kahit ambon lang ganyan, okay na to eh. Wag lang yung bubuhos yung ulan talaga eh. Kaya na lumalakas na siya. Buti na lang full tank tayo. Paspas ako ngayon dahil medyo nagmamadali tayo, pero alalay naman yung takbo ko, alalay na nag-iingat. Huwag kang lalakas. Cellphone. Ay, nalaglag ang cellphone. Ulan pa ata. Mukhang ulan pa. Ang daming sasakyan ngayon. Tanghaling tapat. Oh, ay nako. Kami naman, boss. Lalaki niyan eh. Grabe, ewan ko dyan. Pag hindi ko yan. RFID. Sana may load pa ang ating RFID. Bagal ang motor natin. Siguro maglalas pinyas ako ngayon. Ray, puro mata.
dadaan sa Las Piñas para kung sakaling dumuhos ng napakalakas, madali tayong makapagkapote. Yan. Sana hindi tayo abutan ng ulan guys. Parang ano tayo parang decision tayo na dito tayo dumaan wala na traffic, huwag lang bubuhos ang ulan. Wala traffic talaga. Nakaputing sapatos pa naman tayo guys. Medyo ngalay na yung kamay ko. Clutch pa. Sarap ng hangin. C5 extension, Bilyar C5. Siguro kung nag-skyway tayo, nag-X, siguro masana tayo ngayon. Ano na, yun, pababa na siguro ako ng skyway guys. Ambon-ambon. Ganito ang buhay ng mga dumadaan dito sa C5 extension araw-araw, tsaka sa Las Piñas, mga galing Cavite. Yan. Dapat bigay lang tayo ng bigayan. Yeah. I-upload ko to sigurado. Para mapakita ko sa inyo. Dito tayo sa may barangay Munok. Pag dinire-diretso mo to, labas na nito SMB Utan, doon na Soledad. Yan, diretso SLEX. Ayos. Bang depekto pag meron kang depekto. Angas. Volkswagen. Yan, Volkswagen. Yun daw yung pagkakapronounce na sabi ni Sir Pungkoy. Sir Pungkoy, shower out sa'yo dyan. So yun guys, dito ko na lang siguro tatapusin tong video na to. Muli, ako lang si Babien. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Hanggang sa susunod na videos. God bless sa lahat and ride safe. Peace!